Hello guys, magandang araw, G Creative here. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng personalized wooden portrait. So kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag mong kalimutan mag-like, share, and subscribe, and hit the notification bell. So ano pang hinihintay natin? Let's go!
portrait. Sana nagustuhan nyo ang video na ito at marami kayong natutunan. Maraming salamat sa suporta at sa panonood ng video na ito.